Ano gabay mo lang mga sawa, paukulan mga tulangan ka. Insulat ng gusting tan si Subeng ang natulangan version ng Kaloy. Di ba kanya kasi man kasi? Kalakal ko'y aborido, di kakatulanganan ko. At hinarap matso at ako, Gusto nabalabay kong naasawa, sinarugya magana, sinatuso kontra vida, manaabala. si Amato at Mamaso, agong salita singa amo. Ito'y singaduwa ginakso, naman to'y balag photo. Awan kong asing garang, kasingat tingin o labang. Makapuray marmar lang Singalayaswan agaylay hirang sikay biin kapakpak na anos laban ang ganun ko'y puso yan napakpak siya. Ginawa ka amin so pulain, pinalutong ko'y butaw ng dingding. Pinatutoy lusok ng bangking, siya ni magpastolya kanding. Kaya solang ko na'y panamos, baboy siya klay manag amos. Putiin na ba'y kong namusmus, aga akong nasmas. Siya nilay hanggang mambaka, ginawa na akniyan Buddha, siplatan to akniyan Ama. Sa ilukoy, ikayukoy kula, Kula-kula, pakalabon ko ang tusok na mangga, insan ko puro sa igilata, ang pingilan si Bakan Tura, rimala tukakla. Laylay, irang, si kaibirin ka, pakpak na, anos laban, alam mo'y puso, yan ang pakpak siya. kalanso kayong ko'y pamilya, Ang tutan, mananarong iramanaya. mananala, Ginawa da aking munyeka, paano ka munikan? so tinurot-turot da. Kasi ang daak manang lamang, paano may granding kasalang. Sa bikin pilagod ko lay, sumabederan. Kay kasalgi magkaputlay simbahan ang kamuni manuwag may marasal lang amin iray sa kaili anong tulaya at anong kwenang may rara sampat yung atang sabihin kasal ko at imbatik da. Okay, sa kine, kabayan eh.